Magandang araw, si Mami J pong muli. Gagawa po tayo ngayon ng rectangle chocolate moist cake. Para sa ingredients ng ating cake, kailangan natin ng 3 cups of all-purpose flour, 2½ cups sugar, 1½ cup cocoa powder, 3 teaspoons of baking powder, 3 teaspoons of baking soda, and 3/4 teaspoon of salt, 3/4 cups of vegetable oil, 3 large eggs, 1½ cup of milk, na hinaluan ng 1/2 tablespoons of vinegar. Para sa procedure, pagsamasamahin lang ang lahat ng dry ingredients at salain. Sa isang mixing bowl, pagsamasamahin lang natin ang ating wet ingredients. By the way, sa bandang huli, kailangan natin ng 1½ cups of hot water. So, maaari na tayo mag-init ng tubig. Lagyan lang natin ng 1 teaspoon of coffee. Ihalo lang natin ang ating wet ingredients sa ating dry ingredients. Ngayon, pwede na nating ibuhos ang hot water na may kape.
Importante pa rin na wag natin i-overmix ang ating butter dahil makaka-apekto ito sa texture ng ating cake. Ang size ng pan ay 8 by 12 inches. Nilagyan ko lang siya ng glassine paper upang hindi dumikit ang cake kapag tatanggalin na to sa pan. I-bake natin siya sa ating preheated oven, 100 degrees Fahrenheit or 150 degrees centigrade for about 20 to 30 minutes. Or kapag tines natin siya using toothpick, at ito na po ang ating finished product. Thank you for watching and see you on my next video. Bye!